Okay, so ang error na ito ay regarding to sa kanyang waste pad ano, sa loob. So ibig sabihin, puno na siya, no? So kailangan palitan nyo na din. Pagka ginawa nyo itong procedure na ito, i-double check nyo din yung ink pad sa loob niya kung may tagas na ba or umaapaw na ba, no? Kasi yun yung warning sign niya kapag kapuno na yung ink pad niya, ink box full. Okay, so ilapit natin yung ating camera para mas masundan nyo mabuti kung paano natin gagawin yung pag-reset. Okay, ayusin lang natin, no? Okay, so sa ibang ano, sa ibang nakikita natin na gumagawa nito, ang ginagawa nila, guys, tinatanggal pa nila yung power cord, ano? So sa atin, hindi na natin kailangan tanggalin yan. Okay, so kagaya nyan, nag-error siya, no? Ink box full. Ang gagawin lang po natin ay, syempre, para hindi siya naka-idle, stop muna natin kung mawala yung idle niya, no? And then, i-press natin itong menu isang beses, yung mono isang beses, and then yung arrow up, apat na beses. Okay, 4 times, ano? So, gawin natin, ano? So, isa sa menu, isa sa mono, apat na beses sa up arrow. Okay, so gawin natin siya. Menu, mono, 1, 2, 3, 4. Okay. So, ganyan pong lalabas sunod, guys. Machine error, 4600. Okay, so ibig sabihin, nakapasok ka na po sa kanyang maintenance mode. Okay, so next, ang step na gagawin natin ay hahanapin naman natin yung 80 na number. So para mahanap natin yan, itong arrow up, pindutin lang po natin yan para mapunta siya sa number 8. So hanapin nyo po, guys, sa dito yung number 8, ano, hanggang sa makarating kayo sa 8. Okay, so pag nasa 8 na po kayo, click nyo na po yung okay. Yan, so nakalagay dyan maintenance 8. And then after nyan, yung sunod naman ay yung 0, no? So up ulit, hanapin nyo yung 0, ayan, 0, no? And then press OK ulit. Ayan, so nakalagay dyan, maintenance 80, no? Kanina, bago mag-error code. So pag ganito na po yung lumabas, guys, ibig sabihin tama po yung napindot nyo, no? Tama po yung code na napinindot nyo. So pag once na error code na po yung lumabas, punta tayo dito sa may mono button, pindutin lang po natin to. Yan, mag-iiba siya, no? So device info. Hanapin nyo next yung pangalan na purge count. Okay, so yun po yung hanap nyo. So para mahanap nyo po yan, pindutin nyo lang po ng pindutin yung mono button, ano? So hanapin natin siya. Page count. So purge count po ang hanap na, hinahanap natin, no? Baba natin. Yan, okay? So nasa purge count na po tayo. Nating konti, no? And then, once na nasa purge count na po kayo, click nyo po yung OK button. Yan. So, lalabas po dito, guys, yung kanyang bilang kung ilan na yung counter, ano? So, nakalagay dyan, 8188, okay? So, usually, yung page count po ng brother ay nasa 7,500 plus. Okay? More or less, ano, nandyan lang po yan, maglalaro. So, pag umabot na kayo sa ganyang bilang, yan po, mag-required na siya ng ink box full, ano? Kailangan na niya i-reset yung kanyang purge count, okay? So, para ma-reset po natin to, guys, so, halimbawa, na-enter nyo na po at lalabas na po yung bilang dito, ang next na gagawin natin ay i-enter natin yung reset code. Okay, so para ma-enter natin yun, una, kailangan natin i-enter yung 2783. So, yun po yung reset code, ano? So, hanapin natin ulit yung 2, pindutin ulit natin itong arrow up. So, be sure muna, guys, na nandito po tayo sa purge, ano? At lalabas yung bilang ng purge count. Okay? So, hanapin natin yung 2 up. Ayan. So, pag nakita nyo ng 2, press OK lang po ulit. And then, next is yung 7. Up ulit. And then, okay. And then, next, yung 8. Up ulit. And then, okay. And then, next, yung 3. Up ulit. And then, press okay. Okay, yan. So, kung makikita natin, guys, nag-reset na po siya, no? Back to 0. Yan. Kung makikita natin, from 8188 kanina, ngayon po, naging 0000 na siya, no? 0 na siya lahat. So, ito po ay ibig sabihin na na-reset na po natin yung kanyang page counter ng ating printer. Okay. So, gaya ng sabi ko po, once na nag-purge, nag-ink box full error na po yung inyong printer,
need nyo din po i-double check yung kanyang ink pad sa loob, kasi yan po ay warning na ibig sabihin ay yung ink pad niya sa loob puno na, no? So pag in-ignore natin siya, possible na magkakaroon na ng leak, ink leakage sa ating printer sa bandang likuran. Okay? So ganoon lang po guys, kadali paano natin siya gawin, ano? Then after po natin siya ma-reset at makita natin na zero na lahat, pindutin na lang natin itong stop button. Okay, so babalik tayo sa machine error 4600. Okay, so pag nandito na kayo sa machine error 4600, para ma-exit natin to at babalik tayo sa normal mode, i-press nyo lang po ulit yung arrow up, ano, itong button na ito. Okay, so ngayon, this time, hahanapin natin yung code 99. So, dalawang 9, ano, so press natin ulit yung up, hanapin natin yung 9, and then press OK, tapos isa pang 9, then press OK. Yan. So, kung makikita natin guys, nag-switch siya and then nag-start po yung ating unit. Ano? Ayan. Okay. So, nakalabas na po tayo sa maintenance mode at ngayon ay nasa normal mode na po tayo. Okay. So, yan guys. Na-reset na natin at na-fix na po natin yung InkBox full error para sa Brother DCP T310. Okay. So, applicable din po ito for Brother DCP T510W at DCP T710W. Okay, so ganun lang guys, kabilis kung paano natin ma-fix yung InkBox full error para sa mga Brother model. Okay, so sana po nakatulong po itong video namin, and please subscribe po sa aming YouTube channel para sa mas marami pa pong video tutorials. Thank you po for watching.